Island Pangasinan. Ang bayan ng Bani, meron na kami ngayon na total of 56 or more than 56,000 in population. At ang dominant dito sa aming bayan ay mga Ilocanos. Bakit nga ba Ilocanos? Dahil po nag-migrate yung mga from Ilocos going here in Pangasinan in the early times. Dahil nagkaroon po ng local regime or local revolt doon sa Ilocos. Kaya napilitan yung mga taga-Ilocos para makaiwas sa gulo, ay gumamit sila ng paraw papunta dito at napadpad sila sa aming Tambak Bay na tinatawag noong unang panahon. At dyan na nag-umpisa kaya maraming naging mga Ilocano or mas dominant ang Ilocano dito sa aming bayan. Ang bayan ng Bani, sir, napapalibutan ito ng mga karatig bayan na kung saan may mga magagandang atraksyon. Pero dito sa aming bayan, dito may kita ng iba't ibang klaseng attraction na kung saan ay hindi pa masyadong napupuntan ng mga turista. Kaya mini-maintain namin na bago ito i-open sa public, kailangan yung conservation and preservation ng kagandahan ng aming kalikasan. Una naming prioridad dahil for the future purposes. Hindi lang yung basta-basta i-open yung aming bayan. Yun yung pagkakaiba namin sa ibang bayan. Unang-una sa lahat, ang pinagmamalaki namin, undiscovered mga places like caves, falls dito sa aming bayan. Of course, ang pinakamatamis na pakwan, hindi lang sa Pangasinan, pero sa northern Philippines. Unang-una, our future plans for our tourism industry dito sa aming bayan is to preserve and at the same time to promote. To promote in a such way na maraming pupuntang turista and at the same time is to preserve and conserve the beauty of our tourist attractions. Ang tagline ng Bani ay ang breathtaking Bani. Bakit ba breathtaking Bani? It's because of our different tourist attractions. Halina't bisitahin ang aming bayan ng Bani upang inyong matuklasan, mapasyalan at higit sa lahat mapuntahan ang aming mga itinatagong mga pasyalan at natatanging mga atraksyon dito sa aming bayan.